Lagyan natin ng jareng konti. Kaya, tara, buksan. G906 Pro 2. Ito yung drone. Kaya, excited na ako. Ito yung box niya. So, ito yung tinatawag na PEE box. Ito yung specs niya. Meron siyang GPS return home, point of interest, waypoint, point light, intelligent apps, following, super long flight night, 25 to 30 minutes yata ang lipad niya. Tapos ultra HD 8K 4K aerial photograph. Tapos multi-axis anti-shake gimbal, naka-gimbal siya, 50 times zooming, pwedeng zoom. Tapos optical flow position. Kaya ito yung ginusto ko kasi maganda tong mga specs niya, lalong lalo na dito sa sa may gimbal. Kaya ito siya, buksan na natin. G906 Pro 2. Oh yes, ito na siya. Guys, ganda, malaki. Ito yung gimbal nya. Siyempre pag binubuksan, ayan, gimbal siya. G906 Pro. Ito yung battery. Tanggalin mo. Yung pattern niya nga, malaki, 30 minutes flight. Medyo matagal-tagal na yun, pero isa lang yung battery, kailangan ng extra. Ito yung cover ng niya, gimbal niya. Dyan muna. Tapos ito yung mga extra propeller nya, tapos may iba't iba't lingwahe ng ng mga manuals. Siyempre doon tayo sa English. English lang tayo, walang Tagalog, walang Ilocano. Dito tayo, English. Ito yung remote nya. Remote. May kasamang charger cable. Meron siyang screw. Yun. Ito yung mailalagay sa sa remote nya. Ayan. Yung battery nyo ito ay 4 na 4A, 4 na double A. Ako ito siya, mabubuksan siya dyan,
Tapos ito yung paglagyan ng cellphones. Ito yung power on, return home, speed, camera, video. Ito yung monitor niya. Monitor ng mga battery, distance. So, ayun lang guys.